magkukta sa mong kundiri ko. Kanino niya magkukta sa mong kundiri? Marukok pa hayo daw po niya. Oo. Yari. Ako'y madali. Tadoy! Tadoy! Masile rin. Asam na. Chalay! La. Lagi na isang gabi. Hi, Tadoy. Hi, Tadoy mo. Pero, Tadoy, nanti 팔두고 갖고 있는 보이노. 근데 마타트가 방세로 오이다 이러봐. Yari, Tadoy mo. Masinga na ang masigi ba? Babang iba na sa rin nga sige ako kiri kumra. Binin anim para binin. Yari, Babuwa. Tadoy mo. Noy swagi. Maniburita na Benya porque kuno tidi. Kaya Amerika di airport na yang singere nanga. Noy swagi kumo ti loire ay na di. Matang pina Amerika da le rumane ki. Abala ega Manipur ga sinari bine. Tomo ibe ma. Ay ko Manipur